Pepper! Nung kamaratong ngayon, o talagad na miras ngayon kayo ng tribo apapap. Wala, busy eh. Orang customer eh, mga paboran eh. Bagay, numanin po ng kapin naman. Ay, Kaya mo na pa yung kaya mo. Hindi ang business na eh. ay, niyayaliwang order da pa mga balo, mga nano ka. Bornok. Oo. Ikit yung tayo pa. Ay, miyapasinan eh. Ikat. Hindi, may manapasinan kayo na eh. Tanga na kita, pila ng Aldo. Balang milingat kong kaugtan, balang matututan, balang ka, like isipin ko. Butaro gumani na paging sobra ng kaya. Marin na naman kaya kami. So, paano? Punta na tayo. Tara, may tayo bandar na. Butaro na. Pwede pala yung pato na ako, pare. May kukutura na ka. Puti ka, balang migising kong hukto. Kanya nga lagi isipin, kuya ka matutod. Ano yung matutod ko? Marunong kung gigising mo na yung gagawa ko kaya ito. Kaugtan, may nano kayo, pilang ko ng Aldo kakakit kung paanabakan mo yan. Nano yan. Pero daw yun ni Bap. Ang sadya na siguro na tayo. Nano nga yung pakit mo, $3 mo nga yung kaya ngayon kalaldo. Takauran. Hindi, Bap. Pangarap ko kasing karado lang king kain, Bap. Sa bulan. Bulan. Oo, Bap. Ano yung naisip yung anak kayo? Hindi, nakuwanta ka pa dyan. Yeah, Bap. Alam mo na yung aldo pa lang nga kahit panguna kong mga yan, kaya may pawari pagtakan kong gagawan. O bala mo mga kaya na sarili na. Wapin eh. Yung mana sa gitna. Ang pasinan ni mo. O ba namin naliwaya kukulyin? Balo kaya pila ng Aldo. Kakagiyapin pa na baka na itong lutong ito. Tapos ngayon sinabi na po. Pero wala na kanyang bulan. Wapin eh. Kaya ako man magduda na ako man eh. Wala mo man na menuno yan. Wala mo, wala na talaga yung sarili na. Naging pangkaisipan pare. Di pa dati kaugtan, pati matutod kami. Hindi man makanyan eh. Balang may gising ko kanta, muna ako pumigising kayo. Kung yan eh. Balang milingat ko, laging dele ako. Ba na yung gagawa ng asta? Uy, nasta ngayon yung gagawa. Ano nga yung dapat ang gawin? Di pa may pare pa. Yun ako masaya. Yan po kami ka pangalaman pang malulot. Nakakarog yung mga kanya. Si Pantanan, dapat tangga ako kanya. Yes, so panta ka. Tara, tatapa yan. Sabihan tayo ba? Paulo tayo. Ano ang desisyon mo yan? Ano, para mo na yung panguna ka mo. Medyo malapit yan naman maribelis ka na. Pagpakain mo na eh. Pare. Akalo, nano paro kung nakarapat tamo, nung lalay, siyempre, paborin ko rin malyari to. Siyempre, lata na nga karapat, yung malyari ng ikirugo pa rin, bangga pang anak ko yung makanita, malulunod ko man. Nung bisa, tinawag man sa cellphone na, basta ko nakakula sa ambulansya. Para dagdagan O, dito. Bap, Bap. Patingnan nga sa taon eh. Diretso Yan yung na kamo. naman, Di mo na ang pera, Bap. Ano, may pera. Sali kong go, mabanta buho ko nini. Ay, Bap, putang bengi. Panirado lang timbulan. Sanalbe mo ko, Bap. Banta, mamakbong na eh. Yung service. Ini pag-isabihan ko pa sa aguli. Yeah, Bap. O, pare siya. Ano pa, ito pa niya. Ano na nga, palo mo, napansinan ko, eh naka-ataos to bukol. Nakulok ka pa dyan. Kasi tangaman naman, $3 na yung bulan. Naman nagawa ito eh. Oo, kaluak ko ng tao king yato, ika pa mo yung sinabing $3 meron ko yung bulan. Gusto ka ukol ka niyan, kung gagawa mo. Tsaka mo na yung maragwa tira ito, magawag siya. Tirado lang timbulan, Bap. Diyos ko po, na talaga. Barrio, $3 na yan ka na. Kailangan yung salasing na kayo. Bulan tira doon lang eh. Pare, pag sabi mantong ko yung tali, parang tayo ng itali niya. Oo, pare. Wala. Ito yung leleme pa. Leleme pa. Leleme pa.
Maguli pare kung ang tali na. Ito pa na yung tali. Makakatali niya. Kanya ni Emilio Coin. Hanggat yung nagbayad, kay bulos ka eh. Tandaan mo na eh, dakapakanan. Bulos mo na, bab. Magbayo na ako. Hindi na ako masisira. Kaya ka masisirang, yung bulan, tiradolan na eh. Yung murita, ika pa yung murita taong sinabing yung bulan, tiradolan na eh. Hindi, bab. Magbayo na ako, bab. Bulos mo mukha yan eh. Magnegosyo na akong talaga, bab. Ano pa? Yung sabi siya ata. Negosyo yung ano, dintamita. Magnegosyo ka, Opo. sigurado ka. Para yung bulos na magbayo yata. Sabi siya na pa. Negosyo yung ano. Uting masanting, kaya sakit ang nanong pamanyabiyam na anong klaseng ngasting gagawang tiradol. Para nga pala mo ka rin, yan, magnegosyo ka, mas masanting yan. Kanya, niya ka makulait si Raja ano eh. Tara, Kanya na nanetiradolan ng bulang kanya. wapin niya ako siya lukupin din ng tangaman na ano eh. Para na nung sinabi na, negosyo. Pag negosyo ka, yan, nung agad mong sinabi, na makanita yung buri mong gawad, eh baling nga ako nga ni mamunan. Isa kaya yung tiradol ay yung gagawa mo. Wala mo, sira ka pa, buntok na igna pa yung sira. Tiradola may bulan. Tiradolan na ako yung bulan eh. O kanyan, ang baski magkanong klaseng puhunan yan. Yung negosyong buri mong itik do. Kaya ako nga ning manabono, sige. Nawari ko rin mo negosyo. Negosyo. Vulcanizing, bab. Ah, boy. Sabi siya, Kaya sa mag-vulcanize. O tano mong keplatan ko makamotor ko. Kaya may tao kaya ka, nang gawa mo. Tanggalang kayo mo tang gulong. Ah, oh, wait. Sige, Tanggalang oh. kayo. Ito isa. Unang kitang goma. Oo. Ang interior. Oo. Abat. Kumakong gunting. Bah, Pam, nanang gunting, o tating gunting, mag-vulcanize ka. gunting. Kakayabe king vulcanizing yung gunting. Gunting. Gunting ang kitang interior. Ang ginting ke. Kabit kay kitang teradol ko. Bata mabune. Kay bat. Teradolang kay bulan. Pare, lako Ay, sa nalawari. Wala ko sa melala. Kulong mo na eh. Hala. Dito Hey, tali. Diyos ko. Lagda na. Ang negosyo yan. Purusin ako kaya ni Bab. Patanayan ko na ako mamumurit, Bab. Bab, purusin ako. Tisanda na ka. Bahala ka kin PM. Bab, purusin ako kaya ni. Ayan kaya niyan. Bala mo. Lalo yung Nanay, melala eh. isipan mo, binulos tayo, magnegosyo yan ano. Kahit kumana nila naman, goma. Ayan, Patanayan ko na, Bab. Na ako mamumurit. Mag-asawa na ako, Bab. Bata, patanayan ko na kaya kayo. magkisawa. Opo, Bab. Magkasawa niya. Mag-asawa na ako. Magkasawa niya pare. Magbayo niya yata eh. Nasa lesen eh. Subukan ka na. Baka sakali kanini masalesen mo. Ano mo? Mag-asawa na ako. Magkisawa. Oo, Bab. Nandun, mag-vulcanize ka. Yan magkasawa niya. Nano? No, palayan tayo. Mamo, napalagay. Magkasawa ako na eh. Ito na yung responsibilidad kanita eh. Kaya din yan natin na mamamurit. Kapal. Alam niya sa lesen niya pare. Yan, kalaganta. Lagyan na kang makapagkisawa nung niya ako sa lesson. Oo. O sige, ating kang asawanan naman. Hmm. Ating ka rin girlfriend. Oo. Ito pala pare. Sige, potang bengi. Kunang tayo ng girlfriend mo na. Sige, mamalay tayo na. Sigurado ka. Kalagan na pare. Kalaganta. Sigurado ka ha. Arga lang, sira na ka na naman. Ano pare? Ate, may ako siya lukupin din nandang kitang kain eh. Magkasawa niya ano eh. Ay. O sige, walang problema kin kaya kapamig kisawang. Kaya panganak ka, kaya ako na nga ng gumastos pare. Kaya ako na ng gumastos. Kaya pare, doon babi. King kasal. Oo, kaya kasal. O, ika. Alak ko, alak. O yan, banta may tuloy yan pare. Eh baling king nung may kayanak ka, kana ako nga ng gastos. Sige, supportan da kayong may pamilya. Oo. Ne. Sige, iya akong Yan, bako mo ipotang- talaga todo suporta ako kaya. Potang bengi pare, mamalay. O malay tama sa panyo na ito. Oo, sa panda ka. Pang nang tayo Oo, pa ba, yun siyempre. Sigurado Sa ng mga tapa, sigurado. talaga masalesen. Ito, si Raya po. O, kunwari may kisawa na ka, unano mo yung gawan. Girlfriend ka na. Ah, Mamalay ta, musopan nyo ko. Oo, Mamalay ta mo. natural mo ito eh. Potang bengi na, sige. Potang bengi. Kung may malay ta mo, gustong balo na ning pengari na. Pakasalan ko na eh. Awas! Ako, straight ang guys. Hindi kami Yung bahala gasto kay yan, kasal, nag-ayapin yung babi yan babi. eh. Tapos siniyala ka eh.
Bigay ako ng kitang tao. O tapos? Ating honeymoon, kay ba't na ning kasal, Siyempre, siyempre. mawita. Pare masalese. Sa leser, matino na matino na. Ating honeymoon. Oh. Ay, ba't? Nako tutuki. Ba't ko Siyempre, ganaka dalang ko kita. na yung kwarto. Siyempre, kita kami kilwal. kita- Nimin mo kami Sat kami mo atang video okay. Kaya, siyempre, oras ito. Parang nga nagawa na nini. Tapos, Sung kinera ko ne, lako kay malan. Siyempre, dahil nakapawi. Sung liya ko ka na yung malan, ay ba naman tambra? Lako ko na, dapat at ni romansa. Ay, bakit? Dahil na ka talaga, balo ni romansa. At yung romansa. Ay ba't? Kampante lako ke. Gutan Di ko na ba yun, may kanya? kayaputan. May kayaputan. Puta na nga po kin. Sung liya ko kitang panty. Lawin kepa. Tama, Sigurado yun. Sigurado. tayo pare. Lawin kepa itang panty na. Ay ba't? Kunang kitang gunting, aldol-doket na dalante. Kunang kitang Pamo, Ano may altika. gunting? Pututing gunting. Nanay pare. gunting ang kitang panty, no? Tapos, kunang kitang garter. So, kinuha ko ne. Kabiki Kenny. So nga, kabiki ko ne. Terado lang king bulan. Chung! Chung! Teradol ko ne mo kanto. Muna tapang masira ka ni Pambutan, pare. pare. Kaya tuloy mo na yan. Tuloy mo na yung gagawin mo.